ako nagapaminaw sa inyong programang mga kapnod sa kinabuhi. It's a very long time ago, 2 years ago. 2 years I'm listening to your program, Segment of Your Life. Thank you. Hatag yun akong higayon aron magpaila-ila sa kong kaugalingon. Give me a chance to state my status and state my name. Tawagan na lang ko og Albert. Just call me Albert. Taga Golfview, Davao City. From Goldview, Davao City. Walo ka tuig ming manag-uyab sa kong niluningning. We have 8 years relationship with my GF Luningning. Nagsugod sa high school, uyab na mi hantod nga nanarbaho na lang. Since high school, we have a relationship, and until now, and yes, getting work, any kinds of work, find work, and work hard. Hard. Yes, like that. Like this, like that. Like this, like that. Apan si Luningning Dolanday, pulanon sa trabaho. Yes, but Luningning is a very, very... Okay, that's true. Maabtan lang tag-usa, tagdo kabuan mo resign dayon. Luningning is... Kundi sa kauyon. Yes, that's true, that's right. Aba na pinakakalaban niya nga trabaho ang pagka-call center agent. But she's like, you know, a call center is nothing. Yes. Aba na tinga na lang ko. Kaya naginig ko saban ng tanan. But I wonder how, I wonder why. O sa maong kasaban, dito nagsugod ang kapnod sa akong kinabuhi. Because of the changes. This is the story of the start of my life. O ganini, ang naitabo. And this is what happened. Tinuod ka live ko. Ano nag-resign na masag ka? Resign ko diya sa kuanoy ka ng barangay police bank. Ano man? Kapuyan ko dito, ni-resign magani ko atong kuan ng Vietnam bank. Kapuyan ko live ko. Ikaw ba? Nindot na kayo mong trabaho dito? Dili ko ganahan Ikaw mo man ay mong gusto? Ikaw na biya ka sa kuha nga. Pag di ko ganahan sa mga kauban, pag di ko ganahan sa mga amo, muundang jud ko. Mo na mo din sa inungdan sa mong pag-resign. Mo diya ko siya kuhan, mo gina ko siya gusto ko sa inungdan sa akong pag-resign yun. Yung ganahan live ko niya. Masikyo mga chismoso. Amo kayo eh. Kabalo ka. Maski asang trabaho, naagi na mga chismusog-chismusa. Mo gani niya, di mo ganahan. Bakira, wala kayo mabuhat maski asang trabaho ka mato. Naagi na tanan kompleto, gina. Tayong tabihan, chismusa, naagi na sila But tanan. live ko. Di mo ko pasensya kayo live ko, pero di mo ko magagwantag mga nga trabaho live ko. Ikaw ba, kalima na mong trabaho ba? O sige. Nag-hiring ang call center, may pa call center na lang ka.
Di ko ano ay kanang diya sa kwan, Northernland. Di ko diya. Apay kayo na magpulaw-pulaw. O dito ka sa concentrates. Di lagi ko ganahan, kaya kamalabya ka na. Di ano na kay mga tentasyon, di ko ganahan, ana, uy. So, ano po na yung storya niya? Ang imo ang trabaho, manggo. Dahil naman kayo yung amigo niya mo sa una ka, be. Sa kayo mga amigo, be. Nga na siya uyab niya, pag umana po siya uyab. Napon siya uyab, anak. Sige, ayun na lang ngayon. Kasi ano niya magita, panong kaglayan nito? Oo, maayan niya, ganahan ka. Niya, wala na ako. Ha? Ang gani ko. Pero sayang magod ki... Ay, sayangan ka, niya saman. Hindi, ang imo ha ba, kay trabaho. O, di ba? Mga-apply ko layo, mga-apply ko diya sa kano, kanang ako kay, kung di ako kanang, surya, kanang mall diya sa kan, Abrina. Yung, mukha ko diya o kanang, pwede ko diya mo, apply siguro ko diya kanang event organizer. Ano yun, bagong open daw? Asa? Sa XR? Oo, sakto ka. Applyan ko na ron. Ugma diya, gabiin na ako, hapon naman. Yan, sayang. Kung nilidyo ka, na may call center dito sa akong amigo ka to si Buyinting. Asa to katong busyan kay Tiyan? Oh, Sobrang salbabida? grabe po ka makastorya. Pero dito nindo to siyang bagong trabahuan ron. Asa may call center lagi niya. Ay, hindi ko ganahan ng call center lagi. Ako may Live sweldo ko? dito, live ko. Di lang may sweldo dito. Basta mga dako-dako sildo, sobra G's, imong starting. Sige, sana ako na, oy. Pero di ko ganahan ng call center. Hindi ko ganahan ng call center ng live. Kung kapusan mo kita ni Molong. Wala ko na mugos, ang ako lang. Karoon, tawagan biya kasaw na, wala ba ka ni? Likuan. Alam nga, nagay nagkatrabaho naman ko. Alam nga na mag... Kunya, ako magkakatong sweldo ng call center. Kaya pala naman sweldo din yung trabaho ni mo. Ikaw ba? Sige na magkagkuha na to. Reklamo at... Sige na, balihon na buday na ni Magnus. Ha! Daman na. Sige na ba? Di lagi ko magkuhan lagi. Nga sa man, nasa increase dito. O, tanong sana ko akong amigo nga sa... Kunya, yan mo ko tanong na kami. Kaysa, yung mag-rate ko dito, nila-increase dito. Sige silang outing dito, nila man siguro. Ako man yung kasaban nga, dili man ko iamo dito. Shake it up is all that we know. Using bodies up as we go. I'm waking up to fantasy. The shade. Gat, na kayo nabalaan ng trabaho, Gat? Pambabae, Gat ba? Teka lang ha, tanaw sa nako. Kay, Di ba na sa mga amigo ng mga tagapantalan, Gat? Wala ikaw nito, no? tagal ko gat. Uy, ngihit ka ayo. Dili, ikaw, Gat ba? Nga naman. Kung uya, bro, ba akong patrabaho, ba sige mong ginaw-naw na, Dili, kunin mong barat ikaw ko. ba? Checker, dagang i-checker dito. Uy, ikaw. Depende na siya kung gusto siya makat og barko ka na. Ikaw, Gat, agi, buga na sa una, Gat, no? Wala, ako na ko nag-agi. Uy, hagdanan ako. Mabot ikaw, Gat ba? Bitaw na ko, Vicky. Ay, naglagot ko, ano yung iluningning, good, Gat? Nga naman, di. Eh, wag po siya trabaho na po. Sige na siya hawa-hawa ba? Ano mo, uya, boy, maraming naglangaw nga po, lubot. Sino siya balin-balin? Isa, nga naman na siya. Pulanon, Di ba gina siya. kontento? Umbot na niya nga. Sulod sa walo katuig ng barag uya, barag sa kuwar gini sa manapulaan ba? Ano, kasi nag-ano ko na siya. Hindi ka nang ambot na niya, di ko na siya ganas trabaho, labi na chismis na siya. Resign din na siya. Hindi siya gusto isgutan. Ingnan ako nga tanang, maski asa ka manarbaho, naagi na tanang klase sa tao niya. Graduate ba na siya, ga? Oo, graduate na siya eh. Eh, Bright kayo na, ito elementary, valedictorian na, pagka school, ambot, nabugo man ang galit. Kasi namayabas mo ako. Pero yun ako, kung na-hiring ba, itong mga amiga Ay, ba? like offer sa kuha. Call center, mapunto eh. Kasi, Ay, call center na yan. Oo. Adi, siya ganahan ng kung call center. kung checker siya, bawal ding artihan sa mo. Samot dito pwede. Kaya pwede itong artihan, itong bayahan na to. Pero kung hilig siya, foreigner, dagan dito. Taga-barko. Ana, kagat niya. Saan na lang ko, ani? Ayun ang yung nana ba? Sige, talagang po, ikaduhagod ka. Ang bayahan ni mo.
Ani na lang, oh. Ani na lang. Ano man? May pariyan yung mugat na masunog-sugot ang ikadua. Dili, gibuwagan, pina ko to. Pero wala na, ikadua na lang ka. Ako po ng first athlete, buwagan lang niya. Pero naduha na mo, mukha ni. Ano, ikaw gyapon ka sa unag na. Ako malas na gina. Kani gito itong amigo ng, Oy Harvey, pag type na diya, musugay mo rin ba pag dili parehas kuha ay. Oy Harvey, nanangita sa gawas o, babae. Mag-strolling na mo. Gragot ka nito, Hana. Ano man? Mag-drive-drive, mag-motor ka ba niyang uyab, niya wala may lisensya, niya wala bagbadakpan, tawag ni Skuha, patabag LTO. Amo na. Hindi ko galagi drive ba? Sus, pati mo. Nilain na ba kayo mag-drive, mag-motor, mag-piyong-piyong, ba't nga? Ano ba? Ngayon ko na. Mabangga siya na, mabiyong-piyong siya. Mga biyada man, nga motor, manuntaan na. Ano? Ito, tingnan ko gatawang may trabaho para kay Luningning ba, para di na po na magpuyo pa ng bayahan na, sige na naglaglag. Kasi pantalan na lang lagi siya. Hindi siya ganahan ng init kay gat. Magabi. Sa bagay, o gabi, wala init pa. Wala init. Matanon ako gat kung ganahan siya. Ha? Sige. Salamat kayo. Okay. Sama na, oy. Gabi, I don't lie, I don't lie. Yung na. Like ko, oy, kung bonahin tayo ka ginapugos, lagi ko ni mong mga inana, Wala ka mga ginapugos. mga Parang- work job ay... Para di ka ma-board ba? Ba't ka gipugos? Nagkunta ako, nagboard na amuha man ng balay. Like ko na unsa day ka. Ikaw ba nga? Sayang ba ang trabaho? Panggabi man ka, so di ka mainitan. Dili ko ka na ng inaana lagi. Ikaw no, ginapugos lagi mo na. Ginapugos mo na ako ba? Lain ka. Dili ko. Abi ni masulti ang tagalay ko. Yung mga inaana, magod, murag ka nang, di ko magdugay na, paastray sa kasimana. Sayang lang akong gasto sa requirements, ana. Mga gasto sa requirements, ato na lang akong Cebu. Busa na bukag Cebu. Tama ko yung bagong open dito ang kuhan kanang concern concern based ba call center bagko na siya 30,000 ang starting. Tisa. Anong call center naman ka? Di ba ka? Di juga ganahan. Try man ko kay ako magkakagsulip pero na may sulip sa call center dili kagmay naman kay sulip pulaw pa yung kayo dito kay dagko kayo dali man 30,000 ang starting. Layo mong kahit to. Kabalo ka nga nung ipus na ko, nga dili lang ka sa Davao, kay baradul na kay ta. Dili kay Pati ka, bro. okay raman na kay tagduha man nakadlaw ang muris dito di makauli dayo ko pag humana og trabaho dili mga pag resin ako pagkaugmali. Pagkahapon magkuwari ko nag ticket di makauli man ko na yung dili. Ano ko, malabo kay na. Dili lagi na malabo lagi ko masugot ka okay raman na. Lagi, kay katong akong amigo, yang uyab, taga Cebu ba yapod? Wa magyapod sila ng lahutay. Kaya Depende man. akong amigo, nakauyab ng magyapod taga Davao. Mao na sa ako kay lahi man ko kay kuan man ko loyal man ko sa imo ha. Life ko. Mani nang iniinom. Ikaw lain dili lahi man ni mga uyab-uyab man mga trabaho nga ko dito life ko. Maungani. Lain man ka sa ko ikaw ba? Di, ang ako gani kauban gusto Basta niya. mo ato kog Cebu. Ha? Sabot, sabot. Way makabuot na ako. Ay para ni sa to ang kayuhan para sa ako para sa imo ha. Gusto makakamagdayon ta. Oo naman Ah, siyempre. naaram din ako man ang istorya. Okay, bye. Mulakaw na ko kay. Kunyang hapon na anyang udo akong flight. Ha? Ito na lang ko sa airport. Dili ko gusto lagi. Kaya saan man yung ticket din nga. Tawagan ako, magsugod na mag-uugma. Clock strikes upon the hour and the sun begins to fade. Ayaw ka bala ka life ko kay ako. Pag makabakante ko muli lang ng jugo diri, ha?
Sayod bitaw ka nga, layo-layo na ginasibo. Di naman yan basta-basta ang pamasahe diya. Kabalo ka sa kong sweldo, igo-igo rapod ni. Doon na kayo na si Bud. Swila pa na ako kung mag-igsuon niya. Gusto mo kang kauban na ka permi, good? Doon na kayo na si Bo. Uban ka ni Matom kay Manila, Lunita Park. Oh no, mura magkakuan, may maglupad ka, magkuhan ka, mag-jogging ka pa dong dito, mag-bike ka. Life ko na ba? Samang ka. Sunod sa 8 katuig ba? Sunod-sunod ka tuig siya, gapo ka sali sa live ko. Hindi, ako pasabot sunod sa 8 katuig. Wala ko naanad nga malayo ka sa kuan. Ano na ka live ko, kay nga, Oh, ano? tanaw, 2 steps behind lang kami. Ngaw na gani dayon ko. Ay, ikaw no, ikaw ba? Ay, ko pag-idaan na ako, kay dapat malipay ka, kay nakakita ng trabaho, kay sige kag yung Kabalo ko ng life ko. trabaho. Life ko. Pag nakakadato na kay kusong paminaw. Unya, kung liko ko trabaho, sige magag, yung ungo diha og anak, mga trabaho. Life ko. Di naman mo kinalam mo lang ko kay usbo na ako. Pag nakakadato kay kusong paminaw. Ano man? Lisod manggod kung wala ka. That's it! Ikaw like ko ba? Ikaw ba? Sagiton dyan ko ni mo diri sa kuwan ba? Sagiton dyan ko ni mo diri sa airport ba? Malupya ka nga di ko kapugong alam mo. Ay, kasama ba ninyo? Ano, talaman na, ano, Ang airport, airport security dire. airport security, tiguang naman kayo nilang iro eh. Gibuta naman nilang iro. Di mo tabi-taw, nagandi kay German Shepherd, ipag-ihaw din. Pati pitbull of Doberman. Gabahag mo ng, Chip, kana ko sa mga gabahag, kung ikaw ka ng imong iro, Chip. Nakalibang po ko ng silupin ka pula. Ikaw na makalibang silupin na pula. Di ba mabahag ng ikaw, di ba? Sige, suga gini ba? Chip, mawala ka, kabala ka, Chip, mawala ka naman meron, Chip. Saba pa maguyab-uyab dito mo layo. Gusto mo masakot. Ikaw na, nakibay ko, kitawad ng cellphone sa aeroplano. Balik ka ng storya mo. Basta, pagkita, Baka juga niya. basta kitawad ng, ay, putangan ako, ano, vice versa. Isa kayo mag-isok kayong iro mo. Kasi. Basta mapagpalayo mo, papaanta mo niya ako Live ko, iro. mahala na ko, live ko, bahala na ka, ikaw ni bahala na Ano iro ba niya. niya ako iro? Sa di ka K plus 12 eh. Di lang ni K9, K plus 12 di ka iro. Inderwan pa siguro na, Chip. Life ko, mag-amping ha. Tawagi ko ha. Wala kay live ko. Bigawan. Dumugan ang iro niya, live ko. Chip, ayun, chip. Dahil magabagog. Chip. When explanations make no sense, when every answer's wrong, you're fighting with false confidence. All expectations gone. The time has come to make or break. Mao ba? Abi ko magdi siya ganang Cebu. Mag-call center pag yun. Ang batingala gali ko, nga pag Cebu na, ganahan naman ni noon. Kasa ko siya kabaluan na nga. Nakapasok man siya dayon. Ay, ito yung amiga nga si Jane. Ito nanawag niya, taga Cebu. Di ba sa bangko mo to si Jane? Call naman po. Balin-balin po din na si Jane, no? Galgalon po na niya akong uyab. Lagot nga ni ko. Ay, nako. Ya, sila mo kayang doon mag-call dito. Okay, rin na eh. Unya, layo kayo mi, no na ba? Balubya ka ng mga tentasyon nun gat. Basta malayo, lisod na kayo. Labaw ng lalaki, dali ginakatentasyon ba? Go, ikaw ba? Bitter dyan kayo ka ba? Eh, kung anong suko mo dyan ka na. O gani na, lisod kayo pag long distance relationship. Kaya di ko gusto mapareha sa imuha. Nga naman di, ay, okay lang na long distance eh. Depende naman na kung kuhaan ka, tarong ka. Tarong ang pagkatay mong uyab.
Aw, tarong manuunto. Alam ko'y problema to. 8 years na mi. Magdugay po ka na dito tarong. Nararamang dahil na. Tugti na lang to. Nila ko lang mag-isiguro to. Yung problema na ako, tama, kabalo na ko gat. Ano man? Mag-anniversary mo kayo, mag 8 years mi. Ato, ni mo dito. Surprise na ko siya maadto kog Cebu. Maayo eh. Nandala di kayo flowers, chocolates. Tama, no? Sapid man yung dila gat. Ni, wala ko ng style ko ni mo. Wala ba yung kasi kagat na. Nagigat, ay, dumagan pa man na mong istorya. Sige, sige, tama, sakto ka. Pag celebrate na mo, 8th anniversary na mo, bisitahon ako sa Cebu. Sige. Hello? Hello. Hello, nakasturbo ba ko ni mo? Ref ko? Kabalo ka ko todo ko nakatulog like ko ba? Ano mo ka like ko? Kumuka gini mo, oy. Kauno kan kayo ka ba? Nakasturbo dahil kukuhan man gud karong Sabado ba? Anniversary ba? Nato sa plano ni mo? Ay, nakukuha niya na ito mag-istorya na yan na like po kay kami ngayong Hello? Hello? Di babay ko po yan eh, istorya. Uy, kung ano istorya ko ka ba? Bye. Hello? Santong bihado ni nga. Abala siya na. Tuon ako siya dito. Muna ni time para i-surprise na ako kuya. Oy, kanahan yung ko din mo, sweet baby Jane, ba? Sweet baby. Ikaw baby ba? Kung kayo kan? Anong dream ito pinudalo na ningan ako kay hotel diri sa Cebu? Kamalo ba dito na? Pagkahuman na to diri, saka rin to third floor. May lain pa. Nya, karon na ko ka-experience yung inaani ka social nga hotel ba nga. Diri kita rang duha ng one, kita rang duha diri sa ilang camping bar. Maminaw ta nilang music diyan nga karaan. Ganahan kay ko ba? Salamat kayo ha. Oh, may problema na basta kay ikaw ug ako natas kahayag, wala tas kagitngit ha. Unforgettable in every way. And forevermore. Ayo! Ayo! Eh, kanina pa. Kisa na. Bart! Eh, Bart. Siya pangita nyo rin, Bart. Bart,
kanang... Dali nagpuyo si... Lagi ni style ni mo ba? Mura magkagpan part. Tagasa magkapan. Ah, Kiyasa ni mo mura magkag... taga Davao ko, Bart. Tagadabaw ka. Oo ba? Bago lang ko nabot, Bart, nangita ko kay Luningning, dili siya nagpuyo, Bart. Lining katangkuan. Wapa nga babae nga. Oh, Murag runner. oh, kato. Naadi na kuya part. Nga diaper. Nasa ka doon? Walang lakaw sa part. Nagto matagpuan part. Nagto matag... Naaman part. Huwag ka pala ispungert mo kayo to. Mo ba? Dito ba daw? Day off, manggod niya karon abi na kung naan siya dali. Doon dyan ako part. Walang nato to sa kay... Namin ni dalan sa kong glitter. Ako may nagunit. Hotel man to. Mo ba? Oo, ito sa hotel marig nag-imbita siya ba? Sige, ulat to na siguro na ako sa part, no? Ay, ikaw part. Ako may mutan ni mo. Ikaw may muwat. Ikaw may muwat. Ano yung part? Sige, part. Nanyan, abot mo ka din si mong balay, Mo, ulis ako kay, og malapod, ganun nalipay pa ka sa itong gibuhat, karong gabi una. Alipay yung kaayo ko, babe. Happy yung kaayo, ma. I'm happy. Basta ako may mo, kwansi mo, naliwan na ni. Anya mo, ito na dugay, ha? Kaya dalawa, kiss ko, I love you. I love you too. Sige. Ingat ka, babe, ha? Life cooking sa to. Live ko, Albert. Kitsa ka to. Kitsa to. Buntag pa ko diri. On the power of Green Star, I am She-Ra. Thunder! Thunder! Thundercats! Ay, musik thunder ka. Life cooking sa to. Lapu-lapu. O, di ganahan. Nabuhi ka, lapu-lapu. Muna ganahan ka na sa Cebu. Karon, nalipay ko. Kaya nakikita na siya ko nila lapu-lapu sa personal lang. Isa to. Isa to, isa. Wala kailangan sa ito. Isa to. Imo tong kontra si Majilan. Bato ko na gusto ko diri ginana rin kay Kulo kanino. Ang saging sako. Gamiton ko niya akong wedge. Life cooking sa to. Saging ko. Lapo, lapo. Majilan, majilan. Lapo, lapo. Lapo, lapo. Wala yung gibuhat sa imo, ha? Malagi na akong ginasulti ba? Ay, si pula bigilat diha. Uy, babae ra na. Bye-bye. Hindi tayo nagpalda diha. Oh? Kumukumbiyansa ng palda. Salamat kayo. Trying to forget my feelings of love. Sakit kayo kung ikaw ang musurpresa, Dolanday.
Nangutang pa naman ako tong akong pang plane ticket. Nalaya na lang ang buwak. Kay buntag pa na akong ipalit, gabi na siya na uli. Samtang naglatagaw ko, siya nagpagkahalipay, kauban ang laing laki. Apa na binakong pildin ako. Bisan tunog nagkabuwag kami. Huwag mo kato'y katapusan ng mong panagkita. Niluningning. Karon nalipay ko kay ako nakaplagad si Carol. Dugay na pa rin siya nakagusto sa kuha. Wala lang. Gusto lang ako i-share ang akong kasinatian kani adto. Ang wala na mo katuig nga relasyon. Nahog lang sa wala. 8 years ang akong gi-waste. Di na ko gusto mapakyas papag-usap. Thanks for the time. Kini niyo suwat pagtatampo. Albert. Never close your eyes anymore.